Look at the stars, they're shining. Paano ba yung kanta yun? Senpai! Look at the stars, Senpai. they're shining bright Senpai. for you. Oy, Senpai, ano pare, ginagawa mo? nagsa-stargazing ako. Hindi ba napapansin? Ayan, Sa oh. stargazing ka? Oo. Eh, tirik ang araw. Anong stars nakita mo dyan? Kasi parating na ang sasakyan na magtataas ng standard ng mga MPV sa Pilipinas. Ano yun? Ito yung bagong star ng Hyundai. Oh. Ayan, oh. Parang ako, ang Hyundai Stargazer. Kotse ba? Feel kotse na. Tingnan natin yung harap ng Hyundai Stargazer. Para siyang live-in at saka expander pero distinctively Hyundai pa rin. Kita niyo naman yung harap niya, parang Staria, di ba? Yung headlights niya nasa ibaba, tapos yung DRL nandito kung saan kadalasan nilalagay yung headlight. Pakita natin pag inon kasi isa siyang diretsong ilaw. Jacob, paki-on nga yung headlight. Hindi mo kaya? Hindi, kaya ko naman. Kaya lang, chap-chap. Wow, nag-on yung gitna. O, yan. Isa siyang diretso. Okay? Yung top of the line, LED. Pero yung mid-variants, yung merong automatic light control tsaka DRL. Oy, pahabol ko lang yung grills, totoong bench siya. Tingnan mo malalaking butas. So may cooling talaga sa makina. Ayan Iba talaga pag malaki butas. Dito sa side profile ng Hyundai Stargazer, ang pinakagusto ko dito, ang interplay ng lines niya sa side profile. Makikita mo itong first layer from the DRL, mag-fade siya into the rear pillar. Tapos yung sa headlights, mag-fade siya sa gitna, and then mawawala lang ng konti, tapos bigla siyang tutuloy ulit, mapupunta sa taillight. And then yung last, itong line sa wheel wells, pupunta siya rito sa baba, tapos magtutuloy-tuloy yan until dito sa wheel well sa rear. And isa pang pinakagusto ko rito, yung roofline niya. Kasi iniisip mo, floating roofline siya, pero hindi. May something millimeter na white panel. So hindi siya continuous, hindi siya floating. In terms naman of overall shape, para sa akin lang mukha siyang mouse, yung mga ergonomic mouse like sa Logitech. Kasi ang laki ng likod, so pangsalo siya sa palm. And then yung harap niya nakasubsob para madali gamitin yung fingers mo pag nag-ooperate ka ng mouse. So, sa akin lang naman yon, it's not bad or a good thing, pero napansin ko lang naman. Anyway, in terms of amenities, meron tayong power folding side mirrors. Tapos sa wheels, meron tayong two-tone 16-inch alloy wheels. Naka-disc brake sa harap, drum brake sa likod. O tara dito, kambi-kambi. Punta ka rito. Tingnan natin tong gulong. Kasi 16-inch two-tone alloy wheels siya, pero makikita mo yung design, sobrang iba. Hindi siya yung usual na straight spokes lang. Meron siyang interplay of lines, tapos colors. Actually, itong mga lines na to, mukha siyang, alam mo yung mga neon lights sa Korea. Parang ganun yung appeal niya sa akin So, in the midst of this dark section, meron kang mga silver trimmings na sobrang ganda. Malinis yan So, ayun, ganda. Pagdating dito sa likod, ang una mong mapapansin ay yung kanyang taillights. Mukha nga siyang inverted na spearheads di ba? Pero pag tinignan mo sa buong likod, overall, parang makikita mo yung illusion na may letter H siya. O, di ba? Hyundai na Hyundai. Tapos isa pa nagustuhan ko dito is that yung contours follow the shape ng taillights, di ba? Para, yun nga, napagbibigay pa siya ng mas distinctive na appeal. Tapos ito, napansin ko rin, meron siyang detail dito, na parang fake grill, which adds that texture dun sa buong likod ni Stargazer. Tapos ito pa, yung kanyang accent dito, glossy black, di ba? Parang yun nga, uniqueness na naman yun ng sasakyan na ito. At hindi lang doon may glossy black, pati yung kanyang shark fin antenna, glossy black din, di ba? Kaya naman ibang-iba compared sa mga iba niyang kalaban. Ang dami kong sinabing iba. In terms of dimensions naman, mas mahaba ng onte yung Mitsubishi Expander compared dito kay Stargazer.
Kung ilan? By 135mm in terms of length pero yung kanyang overall dimensions ay halos parehas nung expander. Tapos, silipin natin yung trunk. Yun, may bag pa pala ako dun. Yun, yung trunk niya, yung upuan natutupi, 50-50 folding yan. Pero pagka nakatayo, marami ka pa namang malalagay na space. Kung makita nyo, may bag tayo dito. Siguro, 2 hanggang 3 overnight bags pasok. Yun, isa pa no, isa sa nagustuhan ko dito sa Stargazer ay yung kanyang cargo space nga. Dahil kapag inangat mo to, marami ka pang storage compartment. Pwede kang maglagay ng t-shirt mo dito or ng bags na maliit. Pwede rin namang sapatos. Gaya nitong mga, wow, ang dami nagdo-donate. Ano ba to? Reebok, pamain na lang po, pero tatago ko muna. Ayan o, kasyang-kasya. Walang problema, di ba? Yan o. Yan. Okay. Mukha naman silang naligo dahil fresh yung amoy. So yun yung sinasabi natin, no? Maraming storage spaces itong Stargazer. At plus yun kung naghahanap ka ng MPV. Right. Stargazer. Dito sa third row, may 12-volt socket, may 2 cup holders magkabila at may mga lagayan ng kung anik-anik tulad nito. Yan. Pwede ka maglagay ng mga cards o pagkain. Yung legroom, hindi masyadong masikip. Tamang-tama lang. Pero for long drives, baka mangawit ka ng konti. Kaya advisable siguro mga 2 oras, 3 oras at yun. Hindi naman yung papuntang Tagaytay or papuntang Baguio. No? Medyo mahihirapan ka. Pakiusapan na lang pag nandito ka sa third row, pakikiusapan mo yung mga nasa second row na medyo mag-adjust ng konti. Kaya dapat maging mabait kayo sa mga nakaupo sa second row. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Yan, 30. 30. Parang edad ko lang. So, nandito ako ngayon sa second row ng Stargazer at ang pinaka napansin ko dito, isang modern approach niya dito sa section na to ng sasakyan. Ang cup holders mo ay wala sa baba pero nandito sa may door armrest. Tapos napansin ko itong aircon vents niya. Ito second row air vents, parang elongated pill yung design niya or capsule. Rounded off yung corners hindi siya yung square lang. So, ang ganda tignan, hindi siya yung very well, in a way, conventional pa rin siya. Pero yung design, medyo new. Tapos, meron tayo ditong armrest sa gitna. Tapos, kung napansin nyo, ba't may pare ako dito? Kasi siya yung favorite child. Dahil sa side niya, merong table. Tapos, nandito yung asungot na child. Kasi pag wala siya, pwede itong maging armrest nga. And then, sa likod, yung mga unwanted child tulad ni Stanley. Tapos, dito sa baba, wala tayong aircon vents for the second row. Pero meron tayong 2 illuminated USB ports and may cubby hole. So, ang ganda-ganda. Ayun, so nakailaw. So, kung madilim tapos kailangan mo sumaksak, hindi mo kailangan mag-extra effort na, yung flashlight ng phone ko, hindi ko mahanap yung USB port. Pwede mo isaksak agad, pare. Ganda. I must add, medyo flat yung floor. Yung center tunnel niya, medyo ganyan lang yung elevation. So, hindi problema ang legroom in any way. Yun, ganda dito. Diyan sa harap, Martin, kamusta? Yun, dito naman tayo sa harap, no? Meron tong digital gauge cluster. Tapos maganda pa is that meron tong tilt and telescopic steering wheel adjustment. Ano yun, standard across all variants. And then itong top spec at saka yung mid spec ng Stargazer ay meron ng cruise control at saka 4 na drive mode, which is yung Eco, Normal, Sport, saka Smart. Tapos pagdating mo dito sa gitna, meron tong 8-inch infotainment touchscreen with wireless Apple CarPlay and Android Auto. So, ang gandang combo nun kasi hindi mo na kailangan ng kable para maka-access ka ng CarPlay or ng Android Auto. Tapos pagbaba mo dito, yes, it has tactile buttons pa rin for the climate control or for the fan speed and mode mo for the bato nung kanyang airflow. Tapos pagdating mo dito sa gitna, meron din siyang wireless charger for your phone. So napakagandang combo nung wireless Apple CarPlay tsaka nitong wireless charger. No need for
dangle-dangle ng mga kable pa, di ba? Okay, tapos yung kanyang gear lever, no, merong simple looking lang na design, but it works kasi nga, it complements yung color silver dito na makikita mo dito na accent sa dashboard, no? Yan, no, nagra-run na silver. Tsaka hindi lang siya basta accent kasi parang may nakatago dito eh, parang lightsaber to eh. Pag pinindot mo, oops, may lagayan ka ng compartment dyan, no? Pwede ka maglagay cards or mga maliliit na gamit, pasok mo dyan. Maganda pa, meron ka din ditong compartment sa taas, tsaka dito, sa tray na dito. Di ba? Marami kang pwede malagay. Like yung susi or pagka may wallet ka na medyo bulky dahil kakasweldo mo lang, pwede mo dyan lagay para marama mo na marami ka pang pera. And then, isa lang na nakita ko dito sa Stargazer is itong naka-emboss na trim dito sa kanyang dashboard, no? Hindi naman siya for me masagwa, but it's something new, lalo na pag kinumpare mo sa mga segment rivals niya. Ang sa akin lang, sana mas naging darker yung color nito para mas papantay dun sa buong dashboard. As yun, no, isa pang function nito is that natatabunan niya yung digital gauge cluster, giving it yung total shade para kitang-kita mo yung numbers or yung info na nakalagay doon sa cluster mo kahit na tirik yung araw. Yun ang nasa harap. Pero ano nga ba engine nito? Alright, so the Hyundai Stargazer is actually powered by a 1.5-liter gasoline engine, naturally aspirated, and it's the same engine na nasa Creta, and it makes around 113 horsepower and 144 Newton meters of torque. Now, what those numbers mean ay, kanina, 7 kami sa sakyan, 7 kami nasa loob, and kayang-kaya niyang hilahin. Although, yeah, kailangan niya ng konting tulong, yung torque niya is kailangan pa. But, considering the intents and purposes of hauling like 7 adult individuals, well, it does the job. When it comes to transmission, it has the intelligent variable transmission, or Hyundai calls the IVT, and that's actually their version of CVT. So no, walang gears dito, pulleys meron, pero meron siyang manual mode, meron siyang plus minus and all that. Pero that's actually just, you know, simulated gears ng sasakyan. When it comes to handling, well, magaan yung manibela. Like, it's really, really light, but it's not to the point na vague na yung pakiramdam. It's actually masarap siya sa pakiramdam. Hindi siya parang, parang maluwang na ewan. The feedback from the ground, nararamdaman mo siya, but then again, yung suspension niya works well to suppress the harshness of the road. And speaking of harshness, NVH, noise, vibration, and harshness, insulation, it's actually great. Maganda yung insulation niya. Hindi mo nararamdaman kung ano man yung nangyayari sa labas. But not to the point na floaty na yung pakiramdam. Now, ang mapapansin ko lang dito is yung driving position. Actually, mahilig ako mag-drive ng mababa yung upuan. I don't know, that's just the way it is. Basically, because gusto ko mababa yung center of gravity, but that's just me. But, in this case, when you're driving the Stargazer, actually, you need na taasan yung upuan. Kasi, pag medyo mababa siya, medyo hampered yung view mo eh. Nung medyo mataas na dashboard and mataas na instrument cluster and infotainment cluster. Isa pa, mapapansin mo, yung shape kasi ng Staria, itong angle na to ng A-pillar, medyo natatakpan niya, may blind spot siya when it comes to the left side. Kahit may open window doon, medyo malaki yung blind spot niya for me. But, sa kabilang side, it's actually useful, the open window or triangle doon na glass. It's actually useful. But in this case, medyo pointless. If nagtatanong ka, what about brakes? What about aircon? What about those things? Well, pag bumili ka ng bagong sasakyan, lahat ng bagay na yan ay maganda. The question is, after like 3-4 years, ganun pa rin ba? We'll see. We'll see sa mga marinig nyo sa mga feedback from the first Hyundai Stargazer buyers. In comparison to the segment, sa mga segment stalwarts like Xpander, the Avanza, this thing actually stands out in terms of comfort and not driving pleasure, but more of the driving convenience nung sasakyan.
Pagdating sa features, talagang hindi tinipid ng Hyundai itong Stargazer at talaga namang may mga advantages ito sa mga rivals niya. Pero ang mahiwagang tanong, magkano ba to? Tingnan nyo ang screen para malaman ang presyo nito. May mga kausap tayong taga Hyundai Philippines. Tawagin natin si Sir Mark Parulan. Sir, kumusta? Hi, Stanley. Hoy. Hi, guys. Hoy. Hello. First question, sir. Ano ba ang balak niyo dito sa Hyundai Stargazer? Ito ba flagship model at ilan ang balak niyong ibenta na to? Units dito. Definitely, this is a very promising model for Hyundai Philippines. We can call it as our next star, no? As being the name itself, Stargazer. In terms of number of units that we intend to sell for this coming few months, it will remain to be modest, but eventually it will be our volume driver. Okay, maraming salamat, Sir Mark. Ha? Okay, so there you have it, guys. For our quick look of the Hyundai Stargazer, I'm your host, Stanley Chi, kasama ang buong Philcoche team, si Martin Aguilar, ang cambio boy next door, Vincent Villa, ang aming Kuya V, at syempre ang boss namin, si Jacob Oliva. I-follow nyo kami sa aming YouTube channel dahil ang target namin ay 400,000 subscribers before the end of the year. So paano ba yan? I'm your host, Stanley Chi, ang inyong senpai ng turbuhan. Kita-kits tayo sa next video, dito lang sa Philcoche. Bye-bye! Thanks for watching! For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philcoche na!